What's up mga karepa? So yun na nga, gagawa tayo ng isang video. At sana rin expect na ito ay maganda, no? Ay ito ay pang-vlogging lamang, no? Kagaya ng mga sound effect na kagaya ito. Ginagawa mo. Tapos, may biglang na lang lalabas na malakas na apoy dyan sa harap ng screen, no? At may biglang uulan ng pera dyan sa harap ng screen natin. At saka biglang may lalabas ng malaking ibon dyan, no? Padyan malaking ibon, no? At yun na nga, no? Yung mga sample videos na inedit ko, no? Gawa sa mobile cellphone lamang, no? Mga karepa, maraming salamat po sa panonood.